Bakit? Apay, Nananungan naksa. nananungan ka, apay. Sano nga nananungan ka? Sabsabali may tiririk nak. Apay, kasanurik nam. Agtagtagirgir nak bakit? Agtagtagirgir nak yung nagkalkalindusan nak. Apay, sino ti las nga nakatungtong mo ka di? Saka kwa. Gusto ba atin ni? Naa. Apay, kastami tinatan. Nananungan nak nga road. Sino ortis, las nga nakatungtong mo? Kit ni kwa Marisheng lang mi aji ko na tayo. Las ka nakatungtong ko. Ay, kapapikpikil. Kapapikpikil ata. Hanggang subli deta no mga panpapikpikil. Kapag kastumitin ni kastumitin ni. Nyamitin. Ang kapapikpikil kanya na. Apay niya ka diti suot na nga nakita maya. Kit nakasuot lang miti kwa. Inaipis nga short. Nga makikita basit di ko na. Jay. Amumon Napigsan anong na bakit? Ay, gari papikpikil kanya na ata. So na lati makakoitan, kapapikpikil kanya na. Nakababay mit bakit anong papikpikil ko? Isinorti kaya mo ang pikpikil ta siya. Kami nga siya tinangan anong kanya. Ka nga papikpikil kanya na. Kit inyarti bak ngay. Kibagam ang anong nga isuna. Nika- Na anungan na ka. Agkakay agtutukil pa itilingit ko. May agtutukil nga pweso kan. Hindi di papikpikil ko nga ngay. Kideta di makil. Kababay mit bakit no papikpikil ko dito eh? Kiso na lang mitilas nga nakatungtong mo. Nakapay gamin Nga kinuha natin eh. Hindi ka nga papikpikil ata. Mabainang nga rin bakit? Sino namang pikpikil ito siya? Ang kapipikil kanya na atan. Nga ka diti agas tan anong. Agasan talatan. Pailot. Papikpikil. Kailangan ba Papikpikil talaga? mo. Kailangan talaga ata yung katapikpikil sa hangag subli deta. Dating mo papikpikil ata. Kailangan ba talaga papikpikil ka no anungan ka? Kaya no, kaya mo nga kastalata di hanggang nga pa nagpapikilin. So na namiti ng nakita nga ako di papikpikil mo kanya na. Kung kunak kanyam ngamin nga tila papapanam ngamin turturungim. Ingkan ka nga papikpikilin ta amok nga iso na lang makaagas ta. Magasan na nga tato eh. Ingkan ka papikpikilin. Nyamit. Basta timan ano nga talaga. No ka nga agsarwa, ka nga aglingit sa balik ko na. Nyamit ni Kumaris yung nagpigsamitan anong na nga rin din nungas dyan. Ingkan ka papikpikil kin kumari nga siya yung atan. Nyamit atin. Nga may ata nga minginin. Sir, bakit? Ibabain mit ata nga kon. Bakit? Nak mga birthday. Pagkan? With birthday Alam ni... nga dati ni. Birthday ni kumparet ka ta. Alam nga dati ni. Alam nga. Oh. Pagisuputam to ti ko ate niyo. Apa yata? Atoy pagisuputam to ti kompormidyain. Roll bag mit dito eh. Tapos atoy. Ay sus, madiata. Bakit? Madiata, nakababain mit dito nga. Kababain nga niya kung makababain dyan kay pangkalamay. Gisupot ti makan. Babain na nga. Dumaron Take ano. out ka. Kabil ko dito ulig na ate. Kunyala tsurak nga. Dumaron dyan. No, Kami pakpakita pa lang anto nagawid kanton. Ayan, nakababain bakit? Bit-bit na tikas ti nga sumungad. Ije birthday. Ay naapo. Nya kung matikabain mo nga. Nyala kong kunada kanya akong ngay. Hanga ko ata. Hanggang nga pagkabilang to nagawid ka. Ado. O agsapol kan tumit lati supot kas kada pwede nga pang-take out am iti kwan di mas bale itugot mo dagitan. Ay sus, bakit? Mabainag ka sumungad no kastoy. Itugo mon. Bag kumamit ano, kumamit aja nga birthday, nagutaod jay. Han suksok mo to palang ata Sakam to lang alain to gawid kan. Sus, mabainag ka sumungad. Bakit? Bakit? Dapat kwa di tugaw nga alain to kwa. Kitain mo tinagan na. Ya. Sus, haan sa anak maparin bakit no kastoy, bit-bit ko nga sumungad. Ay naapo na ka arteta. Nakababay nga, Namit, sumungad ka dyan, maki-birthday nga kastoy. Nagkaraarte nagadulang nga artem. Ingakid din. Nyala kong kunada kanya ako nakabit-bit na ti kastoy jay. Mabain ka samantalang di na minsan nagyawid ka ti adobo kas kada tugtugaw. Kinimbaga aja ta nabartik da, naji nakasarasariwa Okay, da. so, tuno, mabartik ka. Agita, alain to, agita. Nakasarasariwa da pa lang. mabartik damanin, alain to, agita nga pagsuputa po. Tamno, awanti, ang kaldero nga, yaw awid mo dito. Ato, roll bag ato. Oral bag ata, conforme ata, nagduduma dito. Nagduduma nga putahe, ti kabil mo ditan. Sus, nga mabalin da ito, bakit? Aman. Nakababay ti sumungan di Eh, dyan. ang kakid din, naka-arte lang, ang kakid din, maki-birthday din. Ado lang nga, ibagabagam nga. Punyala ko na, da kanya ki Jayan. Nyami ati nga paikan.
Nagdudugo mga ako atin Sus, halin ba kita nag-umayin? Halin. Agbabawahan na kumapan di birthday. Mapan ka! Halin bakit babayin ako? Yan ko makabain mo! Mabayin na ka sumugad nga kastoy. Kabil mo tanti supot gamin, ikabil mo ito ni. Da! Uray ba kita Da! Mabayin na ka mapan. Mapan ka, mapan ka. Ikan. Kunyamit eh.